Hello, what's up mga kawupuk? Kumusta tayo dyan, guys? Okay naman ba kayo dyan? Kumusta araw nyo, guys? Ako, okay naman. Medyo hassle lang kanina. Naplat kasi ako kanina eh. Naplat yung bulong ko. Bumili lang ako ng ulam. Naplat ako. So, yun, guys. So, ang gagawin ko ngayon, dahil sa naplat ako, i-repair ko yung tube ko. Ipapatch ko siya. At sa mga siklista natin dyan, guys, mga kawupok, mga beginners, ito, panoorin nyo to, guys. Itong gagawin ko, gamit nyo to pag nasa kalagitnaan kayo ng ride, tapos bigla kayong maplat. Bigla kayong ma-flat, tapos wala kayong dalang reserba, ang dala nyo lang, patch kit, tsaka yung mga portable pump. So, alam nyo yung gagawin kung paano i-repair yung tube. So, yun guys, panoorin nyo. Uumpisaan ko na. Let's go! So, ayun guys, mag-start na tayo. So, bago natin simulan, papakita ko muna yung gagamitin ko. Kailangan natin ng tube repairing phase. And kailangan natin ng patch. Ito yung pang-tatakip natin dun sa ito yung pantatakip natin dun sa butas ng interior ko. So, kailangan din natin ng sandpaper. Sandpaper guys, pero magagamit nyo to pag nagpa-patch kayo. So, ayun, start na. So, kanina hinahanap ko na yung butas ng tube ko. So, ito guys, so yung butas, maliit lang. Nakikita nyo ba? Yan, maliit lang. Ito lang guys, oh, maliit lang. Kakapiranggot lang guys. So, yun, nakita ko na yung butas. So, ang gagawin ko guys, una, i-scratch muna natin siya. Liliyahin natin yung part na may butas para gumaspang. So, scratch natin yan. Tatanggalin natin yung mga, itong guhit, kailangan mawala yan. Dapat yung guhit na yan, mawala yan. So, liliyahin ko lang siya. Liliyahin ko siya. Pag nakita nyo guys, eto magaspang na siya. So, pwede na natin siya lagyan ng paste. Lalagay ng paste. Siyempre, lagay ng paste. Huwag kayong matakot. Pandikit lang yan. Ganyan nyo siya. Para kumalat guys. Lagyan nyo ng paste. Gaganituhin nyo siya. Yan. So, yan guys. Take note guys. Pagkalagay nyo ng paste, huwag nyo ididikit agad. So, hayaan nyo muna siyang matuyo ng mga 3 minutes or 5 minutes. So, habang pinapatuloy natin siya, lalagyan ko na rin ng paste yung kabilang side, yung patch natin. Ayan. Really awesome. So, yan. Lalagyan ko na rin siya ng paste. So, wag sobrang dami guys Pag napil yung marami, pag napin nyo kasing marami, tanggalin nyo ng konti. Kasi, matagal matuyo pag sobrang dami ng paste.
So guys, ang gagawin ko rin, ganun din, patutuyuin ko rin to. Patutuyuin ko rin. Mga 2 to 3 minutes. Patutuyuin muna natin yan. A few moments later. So, napatuyo na natin. So, pwede na natin siyang idikit. So, tuyo na. Tuyo na yung kabilang side. Tuyo na rin yun. So, pwede na natin siyang idikit, guys. So, dahan-dahan lang. Dikit natin siya dun sa may butas, sa part na may butas. So, yan. Ididikit ko na siya. So yun guys, naidikit ko na siya. Kita nyo? Naidikit ko na siya, di ba? So, para lalong dumikit guys, para mas matibay, huwag nyo muna siyang hahanginan. Huwag nyo muna siyang hahanginan. So, mas maganda hayaan nyo muna siyang matuyo. Kasi medyo basa pa yung pandikit niya. So, pwede nyo siyang ipitin. Pwede nyo siyang ipitin guys. Nasa ride kayo, ganito lang gagawin nyo. Ito yung portable pump nyo. So, ipupulupot nyo lang siya dyan guys. Yan. Ipupulupot nyo lang siya dyan. Para maipit siya. So, higpitan nyo yung pagkapulupot. Then, so, hayaan nyo rin siyang nandyan kahit mga 2 minutes guys, para dikit na dikit talaga yung patch nyo. A few moments later. So, ayun guys, nakalipas ng 2 minutes. So, pwede nyo na siyang tanggalin. Kita nyo naman guys. Kita nyo naman. Lapat na lapat siya. So, yung plastic, may plastic kasi yan. So, wag nyo na rin tanggalin yung plastic. Hayaan nyo na lang muna siya. Yan o guys. Oh. Nakikita nyo, lapat na lapat siya. Diba? Dikit na dikit guys. Diba? Dikit na dikit. So, yun. Pwede na natin. So, ayun. Pwede na natin siyang hanginan. Hahanginan ko na siya para matesting na kung effective yung ginawa natin. Matesting, hahanginan ko siya para matesting na kung effective yung ginawa ko. Very effective. Diba? Walang sumisingaw na hangin. Wala. So yun, pwede na siyang pang-reserba, guys. Pwede na siya ulit gamitin. So ayun, sana guys, nasundan nyo yung procedure. Nasundan nyo yung procedure ng pag-vulcanize ko ng tube. Ride safe sa inyong lahat.
So, ayun guys. Napanood niyo na kung paano ko i-patch yung tube ko. So, okay na siya. Jaran! Diba? Sa mga siklista natin at saka mga mahuhup natin dyan guys. Para less hassle pala guys. Siyempre nakita niyo yung pagbubulga ng sukalin na medyo matagal, diba? So, mas maganda magdala kayo ng reserbang interior. Para pag na-flat kayo, hindi na kayo magbubulkanize sa daan. So, itatabi niyo yung nabutas na tube nyo. Tapos, ikakabit niyo yung bago. Pag uwi nyo sa bahay, saka nyo i-vulcanize yung interior nyo para less hassle guys. So, nakita nyo rin guys yung mga ginamit ko. Dapat meron din kayo nun sa mga sa pagra-ride. So, dapat bago kayo mag-ride, kompleto kayo ng gamit. Vulcanizing kit, portable pump, and yung tire remover. Especially kahit meron kayo, bumili kayo ng kapirasong sandpaper pang kaskas. And guys, kung wala pa kayong vulcanizing kit, pwede kayong bumili dito sa amin sa Cycling Culture. Meron kaming recommended na vulcanizing kit, yung tested and proven na siya na vulcanizing kit. Ito yon guys. Ito yan guys. Cepal vulcanizing kit. Cepal vulcanizing kit. Tested na to guys. So kailangan nyo to sa ride. Pumunta lang kayo dito sa Cycling Culture. Meron kami nito available. And then syempre, kung wala kayong mga pump, meron din kaming pump. Ito guys, tatlong klase yung pump namin dito. Very awesome, diba? Ito Gio guys. Gio. And then MOB guys, MOB. Maganda to guys. Napakaganda. Baka MOB, baka naman. Ito, Cepal. So guys, ito mga portable pump natin. This one is Cepal. So, mura lang to guys. Punta kayo sa Cycling Culture. And, wala nga lang siyang gauge, kaya mas mura siya. Itong pangalawa naman, itong isa, Gio Air Supply. May kasama siyang strap. So, pwede nyo i-strap yung pump nyo pag nakakabit sa bike. Wala siyang laglag. And then, especially mayroon siyang gauge. Alam nyo, yung tamang pressure na ikakabit nyo sa gulong. Speaking of pressure, guys, panoorin nyo yung 009 na video ko. Doon, makikita nyo yun doon. And then, ito, MOB guys. Ito, tested na rin tong mga pump na to. MOB. So far, so good to guys. Nakikita nyo. Mahaba siya. So, easy to pump guys. May gauge din siya katulad ng Gio. Yung Gio rin ata guys, mahaba rin ata. So yun, punta na lang kayo dito sa Cycling Culture para makapili kayo ng mga pump or vulcanizing kit. Yun guys, maraming salamat sa inyong lahat. So anyway, bago ako magpaalam guys, makikisuyo lang ulit. Please watch, like, and subscribe my channel. And kung may mga request kayong video na gagawin ko, pwede kayong mag-comment doon. Maraming salamat sa inyong lahat. So
Salamat sa panonood and ride safe sa inyong lahat mga ka-whoop-whoop. Yo, goodbye, paalam.